Hello guys, welcome po sa ating channel, Lord Richmondtv. For today's video, maglalagay po tayo ng hashtag sa ibabaw ng title ng ating mga videos sa YouTube. So wag natin patagalin. Punta tayo sa ating YouTube channel. Open lang natin yung ating YouTube. Ayan. So ipapakita ko muna sa inyo, itong video na ito ay merong hashtag. Shoutout sa mga bago kong kaibigan na nagtatanong kung paano maglagay ng hashtag sa ating mga video. So ngayon, pupunta naman tayo sa ating gallery para mag-upload ng bagong video. At dito ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng hashtag. So itong video na ito ay i-upload ko sa ating YouTube channel. Guys, pasensya na kayo sa akin kung mahina ang aking boses dahil ako'y namamaos ngayon. Meron kasi akong problema. Pasensya na kayo guys. Lalagyan natin ang title na paano maglagay ng hashtag. So dito sa description guys, lagay mo tayo ng description. At dito ko ilalagay ngayon yung hashtag. So guys, ito yung nakikita ninyo na hashtag na mapupunta sa ibabaw ng inyong mga title. Nilalagay lang yan sa description. So i-upload na natin guys. Guys, antayin na lang natin mag-upload yung ating videos at mamaya i-play natin para makita ninyo yung hashtag sa ibabaw ng ating mga title. Salamat pala sa panonood guys. So ayan, ready lang panoorin yung ating video. So play na natin. Handa na ba kayo? Ayan, nakita nyo na po guys yung hashtag sa ibabaw ng ating title. Guys, see you all guys. Thank you.